Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Backyard hog racers, di pa rin makabangon sa ASF. Pagtatayo ng kooperatiba, rekomendasyon ng DA Region 3. Higit 136,000 government employees sa Central Luzon tatanggap ng aumento sa sahod ngayong Enero. Pagliit ng mga nahuhuling bangus, sanhi ng malamig na panahon ayon sa BFAR. Pagpanaw ng sospek sa pagpatay sa isang PWD, pinabulaanan ng Malolos PNP. At 10 taong gulang na bata sa Capas Tarlac, 7 araw nang nawawala. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nananatiling nasa higit 300,000 ang bilang ng mga walang trabaho sa Central Luzon. Ayon po yan sa pinakahuling tala ng PSA. Bagamat bahagyang bumaba ang bilang na ito, dapat pa rin umanong tugunan ang job mismatch at accessibility sa mga workplaces upang higit na mapataas ang employment rate. May ulat si JM De Jesus. Sumasideline din ng construction worker ang 31 years old na si Alexis Beliwang ng Barangay Santo Niño, Syudad ng San Fernando, Pampanga. Gusto sana niya makapaghanap ng permanenteng trabaho upang may kasiguraduhan na ipantutustos sa kanyang asawa at 2 anak. Sobrang hirap po sir kasi mahirap po maghanap ng trabaho eh. Lalo na po hindi ako tapos sa pag-aaral. Kung hindi lang po makasideline sa construction, walang makain yung mga bata. Gusto ko man po maghanap ng iba kasi hindi po ako tapos sa pag-aaral eh. Kaya mahirap po talaga sir. Suntok sa buwan umano ang kanyang mga sideline sa construction. Kung maganda-ganda ang kita ay umaabot ng 500 pesos kada araw ang naiuwi ni Beliwang sa kanyang pamilya. Pero hindi pa rin umano ito sapat dahil nasa 700 pesos ang kanila nagagastos kada araw. Sa ngayon ay wala siyang trabaho dahil natapos na umano ang bahay na kanilang huling ginawa. Kaya't handaan muna si Beliwang patusin ang kahit anong trabaho basta't ito'y permanente. Sanang talagang permanente na hindi na maalis sa trabaho. Kagaya doon sa mga munisipyo, ganyan. Rosol, yung kahit walis-walis ka lang. Kasi doon, pamatagalan talaga. Hindi ka man kasi gusto mo man pumasok ng ibang trabaho na may diploma dapat, di ba sir? O, wala naman kasi akong ganun eh. Kaya bagsakan lang namin, lang doon sa construction worker. Kaya sino bang hindi magkakagusto ng ibang trabahong maganda sir? Kaya kaso mahirap lang talaga sir. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, 4.2% ang unemployment rate sa bansa nitong November 2022. Katumbas ito ng higit 2.1 milyong katao na walang trabaho. Mas mababa naman ito ng 0.3% o tinatayang 100,000 katao kung ihahambing sa October 2022 data. Sa Central Luzon, nananatiling nasa 300,000 kataong bilang ng mga walang trabaho batay sa October 2022 data ng PSA. Katumbas ito ng 4.7% unemployment rate na mas mababa rin ng 0.3% kumpara sa datos noong July 2022. Ayon kay Director Geraldine Panlilio ng Department of Labor and Employment Central Luzon, refleksyon ito ng bumubuting ekonomiya ng rehiyon at pagtaas ng employment rate sa 95.3%. Nakikita natin na kahit sa mga socio-economic indicators na nagpipick up na talaga yung economy natin dito sa Central Luzon. No? Marami na ang nag-open ng kanilang mga businesses after the pandemic. May ripple effect yan. Madami ang nagbubukas. Marami yung nag-expand na. So, nag-pre-pandemic level na yung kanilang provision of services and products. So, ganun din ang ibig sabihin nun na dadami ang mga ngailangan ng workers. So, madami ang mabibigyan ng trabaho dito sa Central Luzon. Job mismatch at malalayong lugar ng trabaho ang nakikitang dahilan ng DOLE na pangunahing sanhi ng unemployment sa rehiyon. Dahil dito nakikipag-ugnayan na umano ang DOLE Region 3 sa mga lokal na pamahalaan upang maiangkop sa pangangailangan ng mga programang dapat ipatupad.
Ang ginagawa ngayon ng DOLE is looking into what are the requirements and then paano natin sila i-train, baka pwede natin silang bigyan ng mga incentives, tingnan natin yung maaaring suporta, subsidiya para sa transportation, na convergence yan of efforts with the national government and the local government. So yun yung sinasabi nga, hindi mo kasi pwedeng sabihin, walang trabaho sa Central Luzon. Hindi po yan totoo. Merong trabaho, ngunit hindi yung trabaho minsan na gusto ng tao o kaya hindi yung trabaho na merong skill yung tao o merong kakayanan yung tao. So dapat i-meet natin yan, no? Yung mismatch na yan. So yan yung isa sa gusto nating solusyonan ngayon. Target naman ng DOLE Region 3 na mapanatili ang mataas na employment rate sa rehiyon at mabigyan pa ng oportunidad ng mga naghahanap ng mapapasukang trabaho at masolusyonan ang perennial issue ng job mismatch. Samantala, pang-12 Central Luzon sa lahat ng mga rehiyon na may pinakamataas na employment rate. Nanguna naman ang Region 9 o ang Zamboanga Peninsula habang ang Central Visayas naman ang panghuli sa listahan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sinimula na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, katuwang ang State-run Land Bank of the Philippines, ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mahigit 10,000 kwalipikadong tricycle drivers sa bansa. Inilabas na umano ng Land Bank ang kabuang 10.3 million pesos na pondo para sa fuel subsidies ng mga tricycle driver kung saan bawat isa sa kanila ay makatatanggap ng tig-1,000 piso. Ang mga benepisyaryo ng naturang programa ay mula po sa Metro Manila, Central Luzon at Ilocos Region. Layunin umano nito na mapabilis ang pagbibigay ng suporta sa Public Utility Vehicle o PUV drivers na apektado ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Lahat ng kwalipikadong tricycle driver na tinukoy ng LTFRB at ng Department of the Interior and Local Government o DILG ay maaari pong mag-claim ng kanilang fuel subsidies sa pamamagitan ng over-the-counter transactions sa mga itinalagang sangay ng Land Bank. Ipinaalam rin ang umano ng LTFRB at DILG sa mga benepisyaryo ang mga detalye ng pagpapalabas ng payout para matiyak ang maayos na pamamahagi. Kabilang dito ang schedule ng pamamahagi, ang itinalagang Land Bank Servicing Branch na pinakamalapit sa benepisyaryo at ang mga kinakailangang ipresenta para maklaim ang fuel subsidy. Kapansin-pansin ang pagliit ng mga itinitinda at nabibiling bangus sa public market ng siyudad San Fernando. Maliit na nga ang bangus ay tumaas pa umano na nga nasa 10 piso ang kada kilo nito. Ang dahilan, ang malamig na panahon. Alamin po natin ang iba pang detalye sa balita ni JM De Jesus. Marami sa ating mga Pilipino ang paboritong mag-ulam ng bangus. Mapaprito o ihaw, paksiw o sinigang, tiyak mapapasubo ka sa sarap ng pambansang isda ng Pilipinas. Pero napansin nyo ba na pahirapan ang paghahanap ng mga malalaking bangus sa palengke at halos maliliit lang ang nagbebenta ngayon? May paliwanag dyan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yung malamig na klima, actually hindi lang yan sa bangus, halos lahat ng isda ay naapektuhan, lalo na yung mga nasa alaga natin, yung bangus, tilapia. Kapag malamig ang klima, apektado yung kanilang natawag na metabolism, humihina silang kumain. Kaya, ayun, naapektuhan din ang growth nila. Mula sa 15 cm sa karaniwang laki, ay nasa halos 6 cm na lamang umano ang mga bangus na mabibili sa City of San Fernando Public Market. Lumit po ngayon, sir. Dati po, kung yung large namin, size na XL na, extra large na. Ngayon po, yung large namin, parang medium lang. Galing dagupan ng mga bangus sa tinda ni Gemma Ordonez at wala raw siyang magagawa dahil maliliit lamang ang kanyang nakukuha mula sa mga dealer. No choice din po kami na hindi namin kunin kasi yun po yung dating na isda namin eh. Yun yung dapat namin itinda, hindi po kami pwedeng pumili o... Kasi kung pipili ka po, kung ayaw mo yun,
choice mo yun eh. Pwede naman po kaso wala kang ititinda yung araw na yun. Kaya pag binagsak sa'yo yung isda, kahit anong size, nasa iyo yung desisyon kung gusto mong itinda o hindi. Pumapatak naman sa 190 pesos ang kada kilo ng bangus. Mas mataas kumpara noong bago ang malamig na panahon na 180 pesos kada kilo. Kung dati ay nakakakuha si Aling Gemma ng 50 kilos kada araw mula sa supplier, ngayon ay nasa 25 to 30 kilos na lamang. Inaasahan naman na umano ito ng mga nagbebenta ng isda sa syudad ng San Fernando at naipapaliwanag naman nila ito sa kanilang mga suki. In-explain ko naman po sa kanila na alam nyo naman po pag malamig, medyo yung mga huling isda medyo maliit, alam na naman po ng mga namimili. Paliwanag naman ng BIFAR ay walang kakulangan sa bangus sa Central Luzon at ang pag-e-export ng mga bangus mula sa mga pangisdaan ang nagiging dahilan ng pagtaas ng presyo nito. Kausap ko kahapon yung ating mga informants natin sa involved sa production. Marami tayong bangus. Nga lang, ang observation kasi nila, ang umina kasi yung kalakal sa mga pamilyan, yung mga fish landing. Like halimbawa, yung Agunoy, previously ay 1,000 manyera, naging 700. So, umina siya ng 300. So, ibig sabihin, tumumal talaga yung merkado pagdating sa mga fish landing. So, affected talaga yung mga nasa distribution dahil kaunti yung supply, tumataas yung demand. Tutugon na naman umano ng BIFAR ang problema sa distribusyon ng mga isda sa mga palengke. Nakahanda rin daw ang tulong pinansyal na ipapamahagi sa mga mangingisda at mga tindera upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Samantala, ayon kay Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark, ay aabot pa ng Pebrero ang hanging amihan. Kaya't paalala ng BIFAR ay hanggang sa buwan ng Pebrero ay asahan na maliliit na bangus. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Pagpanaw ng suspect sa pagpatay sa isang PWD, dinabunaanan ng malolos PNP. 10 taong gulang na bata sa Capas, Tarlac, 7 araw nang nawawala. At higit 136,000 government employees sa Central Luzon tatanggap ng aumento sa sahod ngayong Enero. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinabulaanan ng Malolos City Police ang mga kumakalat na balita na pumanaw na si Joshua Paul Saladaga alias Inchik na suspect po sa pagpaslang kay Christopher Velasco, 32 years old at isang person with disability sa Barangay San Gabriel, Malolos, Bulacan. Ibinahagi ni Police Captain Ernesto Clemente II na nasa kustodiya pa rin ng kapulisan si alias Inchik at pinabulaanan ang kumakalat na fake news sa pamamagitan ng isang video kasama ang suspect na may hawak pang dyaryo na may petsang January 12, 2023. Bunso dito, iimbestigahan daw ng kanilang hanay ang nag-post ng naturang fake news sa social media. Nagbabala rin ito sa publiko na labag sa batas at may karampatang parusa ang pagpapakalat ng mga balitang walang katotohanan. Kami po ay lubos na pinapabulaanan po ang kumakalat na balita o social media post na si Joshua Saladaga Magsakay o alias Inchik na siyang primary suspect sa pagpatay ng isang PWD noong January 1, 2023 sa Barangay Santo Niño dito sa ating lungsod ay fake news lamang. Kasama po natin ngayon si alias Inchik na may hawak po ng isang newspaper ng Inquirer na may petsang January 12, 2023. Pinapaalala po ng ating hepe na si Police Lieutenant Colonel Andre Anthony S. Manglo na ang pagpapakalat ng fake news sa anumang paraan ay labag sa batas na meron itong karampatang parusa at pagkakakulong. Sa publiko kung sino man po ang makakita kay John Axel Palma Alfonso sa pugtaong gulang mula sa Barangay Dolores, Capas, Tarlac, ipagbigay alam lamang po sa pulisya o tumawag sa ina ng bata na si Jenaline Palma sa numerong 0931-808-6578 o 0966-397-8806. January 5 ng umaga nang huling nakita si Axel. Bandang alas 10 ng umaga, pinagluto pa raw ito ng kanyang ama bago magtungo sa kanyang trabaho. 3 bahay ang layo mula sa kanilang inuupahang bahay. Pasado alas 11 nang dumating umano sa kanilang tahanan ng pinsan ng inang si Jenaline, ngunit wala na itong nadatnan. Suot daw ni Axel ang isang brown na t-shirt. Nawawala rin umano ang pink na jacket nito na pinaghinalaan ng ina na suot din ito. Ayon pa rito, alam ng bata ang kanyang uuwian kung sakaling naligaw man. At kabisado nito ang phone number ng ina. Kaya duda po ng ina, may tumangay sa kanyang anak. Meron na po ako, pero wala pa po akong ebidensya, pero wala naman po akong ibang alam na kukuha sa kanya, ma'am. At ramdam din po ng mga pulis. Ramdam din po nila. Pero wala pa po kami sabat na ebidensya, kaya hindi kami pwedeng basta-basta na lang po. Tinatayang nasa higit 136,000 na kawani ng pamahalaan sa Central Luzon ang makikinabang sa pagpapatupad ng last tranche ng Salary Standardization Law. Bagamat may aumento sa sahod, hindi naman may tatanggi na hirap pa rin sa pagbabudget ang ating mga karaniwan dahil na rin sa taas ng presyo ng mga bilihin at ang ipapataw pang buwis sa bagong salary scheme. May ulat si Paulo G. Santos. Isang magandang balita sa pagpasok ng bagong taon para sa mga kawani ng gobyerno ang pagpapatupad ng 4th tranche ng Salary Standardization Law. Kabilang sa mga tatanggap ng aumento sa sahod ang barangay health worker na si Ligaya Caparas ng Malino, Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Malaking tulong din po yun para dagdag para sa pag-aaral ng mga bata, sa gastusin po. Mas mainam po kung madadagdagan yung aming honorarium. Sa ilalim ng Local Budget Circular Number 149
na inilabas ng Department of Budget and Management o DBM nitong January 10, 2023, inabisuhan na ang mga local government unit na ipatupad ang huling tranche ng modified salary schedule for local government personnel. Bukod sa mga tumatanggap ng honoraria gaya ni Caparas, inaasahang makikinabang din sa taas ng sahod ang mga LGU personnel, maparegular, kaswal o kontraktual. Ayon kay Kapitan Rudy Sunga ng Barangay Malino, malaking bagay ito lalo pat sila ang mga tumatayong frontliner sa komunidad na unang tumutugon sa problema ng kanilang nasasakupan. Good news yung pagtaas ng sahod ng ating mga government employees coming from the national government, especially from Department of Budget and Management, which is DBM. Aabot sa 1.4 milyon na kawani ng gobyerno na regular at maging ang mga elective, appointive mula sa executive, legislative, judicial branches, constitutional commissions, constitutional offices, state universities and colleges o SUCs, and government-owned or controlled corporation o GOCC ang kasama sa Standardization Law o SSL na isinabatas noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Undersecretary Gades Hope Libiran, ang tumatayong tagapagsalita ng DBM, pinag-aaralan na rin ang posible pang pagpapatupad ng aumento sa sahod sa mga kawani ng gobyerno dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Naglaan po yung gobyerno para po ma-implement itong salary standardization law natin, yung 4th tranche ng 37 billion po para ma-cover yung salary hike po ng around 1.4 million government personnel. Yung DBM po ay nag-allocate po ng around 48 million under the governance commission of GOCCs para po magkaroon ng isang study tungkol po dun sa possible round of increase. Sa implementasyon ng last tranche ng salary adjustment, ang salary grade number 1 na nooy 13,000 pesos ay magiging 13,780 pesos. Ang salary grade number 11 na dating 27,000 pesos ay magiging 29,075 pesos na. Habang ang SG number 25 na sumasahod ng 102,690 pesos ay tatanggap ng 115.12 pesos. Hindi naman kasama dito ang mga pulis at militar. Samantala, bukod sa basic pay adjustment, bahagi rin umano ng pinag-aaralan ng DBM ay kung sumasapat pa ba ang economic allowances ng mga kawani ng gobyerno. Bilang tugon po dun sa direktiba ni Pangulong Marcos, nagbigay po ng instruction si DBM Secretary Amenna Pangandaman na mag-conduct po ang DBM ng parallel review or study ng mga benefits na natatanggap ng mga government workers. Nabanggit ko kanina yung tungkol dun sa personnel economic relief allowance, yung clothing representation allowance. Lahat po yan ay i-review ng DBM within the year para po ma-assess o malaman kung kinakailangan bang i-adjust yung mga ito depending on the current situation. Dito sa Central Luzon, aabot sa higit 136,000 na kawani ng gobyerno ang makikinabang sa salary adjustment ayon sa Civil Service Commission. Hindi naman kasama sa bilang ang higit 48,000 na job order at contract of service. Ayon kay CSC Region 3 Director Fernando Mendoza, kahit na may salary adjustment, nananatili pa rin ang matinding hamon para sa mga kawani ng gobyerno ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nararamdaman din namin na halos yung epekto niya ay kumbaga hindi ganun kalakas ang impact ng increase. Kasi nga po, paglaki ng lalaki na rin yung income bracket ninyo, malaki na rin yung tax deduction. So, minsan, mas malaki pa yung binabawas. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Backyard hog racers, di pa rin makabangon sa ASF. Pagtatayo ng kooperatiba, rekomendasyon ng DA Region 3. Dual training system, iba pang scholarship programs, ipatutupad ng TESDA sa gitnang Luzon. Mahigit 200,000 pesos na halaga ng iligal na droga nasamsam sa Nueva Ecija.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, hindi pa raw turuyang nakababangon mula sa pananalasa ng African Swine Fever ang mga backyard hog racers sa Central Luzon. Kaya naman ang DA o Department of Agriculture hindi na hinihikayat ang individual na pag-aalaga ng baboy at mas mainam na magtayo na lamang daw ng mga kooperatiba upang matiyak ang mahigpit na pagbabantay. Narito ang report. Karaniwan na sa ilang mga kabahayan sa iba't ibang baryo sa Pampanga ang pagkakaroon ng espasyo para sa pag-aalaga ng baboy. Pandagdag kita rin kasi ito o di kaya na may paghanda sa taunang pagdiriwang ng fiesta. Backyard racers kung tawagin ang ating mga kabalin na nag-aalaga ng iilang baboy sa kani-kanilang mga bakuran. Isa na rito si Lindsay Katanghal ng Mexico, Pampanga. Kwento niya, hindi bababa sa 100 alagang baboy ang napeste ng African Swine Fever o ASF. Kaya ngayon ay iisa na lamang ang baboy na kanyang inaalagaan. Daing niya sa CLTV 36 News, kahit noong pang bago magkaroon ng ASF, ay mababa na ang suporta ng pamahalaan sa kanilang mga backyard hog racer. Mostly mga 50 to 180 plus. Kasi yun nga, nagkaroon ng sakit, tapos yung feeds, ang mahal niya. Tapos kapag kinukuha, kasi kapag backyard ka kasi, babaratin ka eh. Mas kasi sasabihin nila sa piggery, ganyan, then ililes pa, mas kung, lalo na kung puro feeds yung pinakpakain mo tulad namin, yung malulugi ka talaga. Sa taas ng production input gaya ng mahal na presyo ng biik at feeds, at sa mga rekwisitos ngayon ng lokal na pamahalaan sa kanilang backyard hog racer, malabo na raw na magpasya pa silang magbalik sa kabuhayan. Ayon kay Katanghal, hindi biro ang pera na kanilang isinusugal sa kabuhayang walang direktang garantiya na may kita. Right now siguro, hindi muna kasi katulad ngayon, ang mahal ng baboy, ang mahal ng presyo. Isang biik ngayon cost 5,000. 6,000, tapos hindi ka pa sure dun sa dahil nga may sakit pa raw. Tapos nga, yun nga, yung mga buyer, takot pa rin sila sa mga backyard eh. Samantala, aminado si Director Chris Pulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3 na maituturing na patay na industriya ngayon ang backyard hog racing sa Central Luzon. Dati-rati raw kasi ay nakakasabay sila sa halos 60% na supply ng karneng baboy mula sa mga commercial hog racer sa rehiyon, at dahil hindi sila organisado ay hindi pumapasa ang mga backyard racer sa standard ng pag-aalaga ng baboy na inire-require ngayon ng pamahalaan upang maiwasan ang ASF. Ang organized backyard racers
ang tinatap namin yung mga commercial na. Kasi ang hirap kasi na i-organize yung mga backyard racers dahil unang-una yung kanilang kulungan hindi naman naka-conform doon sa land use plan ng local government units. Pangalawa is yung kanilang kulungan ay wala namang environmental clearance certificate. So, yan yung mga kailangan nilang kunin. Ang nakikita umanong solusyon ng DA, magtayo ng kooperatiba ang mga hog racer. Sa ngayon, wala nang backyard talaga. Wala nang backyard. Yung mga tinamaan na backyard noon, kailangan mag-form sila ng association. So, dinidiscourage namin yung mga backyard racers nasa likod lang ng bahay. 500 million pesos ang alokasyon ng Department of Agriculture Region 3 sa repopulation ng baboy sa rehiyon ngayong taong 2023. Kung hindi raw organisado o nasa kooperatiba, ay hindi makakatanggap ng tulong mula sa gobyerno ang mga magbababoy. Kabilang naman sa mga target na tulungan sa repopulation program ay ang mga commercial hog raisers. Samantala, dahil sa kakulangan ng supply ng karne ng baboy ay umabot na sa 710 million kilos ang inangkat ng bansa noong taong 2022 ayon sa Bureau of Animal Industry o BAI. Nasa 1.3 billion kilos naman ng karne ang total importation ng Pilipinas nitong nakaraang taon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa ibang balita, nagpatupad ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na isang dual training system na isinasagawa sa mga paaralan at workplaces o lugar ng trabaho. Layon umano ng Dual Training System o DTS na magbigay ng mga naangkop na pagsasanay para sa mga nagnanais mapaunlad ang kanilang kakayahan sa iba't ibang larangan at propesyon. Bukod pa rito, nagbibigay din ang ahensya ng scholarship o scholarship programs para mahubog ang kakayahan ng mga mag-aaral o individual at maging handa mga ito sa mga industriya o trabaho na maaari nilang pasukan. Kabilang sa mga ito ay ang Training for Work Scholarship Program, Private Education Student Financial Assistance, Special Training for Employment Program, Universal Access to Quality Tertiary Education, Tulong Trabaho Scholarship Program at RISE Extension Services Program. Nag-aalok din ang ahensya ng 4 na uri ng pagsasanay gaya ng school-based training, institution-based training, community-based training, at enterprise-based training at iba pang online courses at programs. Kabilang din sa mga inaalok ng TESDA ay ilan sa mga kurso gaya ng agriculture, automotive, construction, electrical and electronics, information and communications technology, food and beverages, garments, maritime, tourism, visual arts, at wholesale and retail trading courses. Ang mga pagsasanay na binibigay ng TESDA gaya ng DTS at iba pang mga programa ay malaking tulong umano sa pagbawas ng kaso ng unemployment sa bansa. Para po sa mga kababayan natin sa Central Luzon na interesadong mag-avail ng kanilang mga programa at magkaroon ng karagdagang impormasyon sa listahan ng mga kinakailangan, maaari po kayong bumisita sa website ng TESDA na www.tesda.gov.ph o sa kanilang Facebook page, TESDA Region 3. Nagresulta sa pagkakasamsam ng nasa mahigit 218,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang isinagawang drug buy-bust operation na pinangunahan ng Nueva Ecija Provincial Police Office itong ika-11 ng Enero. 2 drug bust operation ang inilunsad sa Cabanatuan City at nasa kote ang 3 drug peddlers. Nakuha mula sa mga suspect ang 28.5 grams na hinihinalang shabu na may estimated value na 214,200. Nagsagawa rin ng anti-illegal drug operations sa Science City of Muñoz at mga bayan ng Aliaga at Jaén na nagresulta naman sa pagkakaaresto sa 4 na suspect na kung saan nasa 0.36 grams na hinihinalang shabu
at 10 grams na hinihinalang marijuana fruiting cups ang nakuha na tinatayang nagkakahalaga ng 4,000 pesos. Samantala, patuloy naman umano ang programa ng kapulisan sa pagtugis sa mga gumagamit ng mga iligal na droga at pagpapanatili ng kaayusan sa probinsya. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Katatagan at pagsulong, sentro ng 266th Foundation Day ng Bataan. At January 23, idineklara bilang special non-working day sa Bulacan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, ngayong ika-11 ng Enero, ibinagdiwang ng mga Bataenyo ang 266th Foundation Day ng Lalawigan. Balik na po sa face-to-face ang selebrasyon pagkatapos ng 2 taon na online lamang ito isinasagawa. Naging sentro naman ng aktibidad ang naging katatagan at pagsulong ng Bataan sa nakalipas na mga taon. Narito ang report ni Liana Canilao. Pagkatapos ng 2 taong online celebration, muling nagkaroon ng pagkakataon ng mga Bataenyo na magsama-sama para sa pagdiriwang ng kanilang 266th Foundation Day. Dinaluhan ang aktibidad ng mga local leader at iba't ibang mga grupo na may malaking ambag sa pagsulong ng lalawigan sa mga nakalipas na taon. Ayon kay Bataan Governor Joet Garcia, naging tanyag ang lalawigan noon dahil sa katapangan. Ito rin ang kinikilalang History Hub of Central Luzon. Ngunit sa pagsikat ng mga taon, umaarangkada na rin umano ang lalawigan dahil sa progreso at pagsulong ng ekonomiya. Dito na ho tayo ngayon kung saan, sabi nga ni Admin Emmy, ang Bataan ay marami pong first ang nangyari dito sa probinsya ng Bataan. Nandyan nga po yung ating mga Freeport area, ating mga economic zones, pero marami rin po tayo ngayong first dahil po kinikilala ang probinsya ng Bataan sa iba't iba po nating mga proyekto at iba't iba po nating mga programa. Pinatotohanan naman ito ni Engineer Emmanuel Pineda, ang administrador ng Authority of Freeport Area of Bataan o AFAB. Ang dating processing plant, isa na raw ngayong Freeport Zone na maraming expansion areas. Tayo po ngayon ay nakalikha na ng 18 expansion areas ng Freeport all over the province. Sa ating capital city of Balanga at sa siyempang mga munisipyo. At ang bunga po nito, hahataw ang pamilyang Bataenyo dahil ang trabaho po ay malapit na sa kanilang pamayanan, sa kanilang tahanan.
Panawagan umano ng provincial government ang pagpapanatili ng ekselenteng serbisyo publiko sa mga darating pang mga taon ng lalawigan. No, meron po akong call, no, panawagan para po sa ating lahat. Number 1, call for excellence. No, lahat po tayo, lalo na mga naglilingkod sa ating pong pamahalaan, talagang inaasahan ng ating pong mga kababayan ang mahusay na paglilingkod at alam ko sanay na po kayo magsakripisyo para sa lahat ng ating mga kababayan. Kaya pagpatuloy ho natin, mga nasa pamahalaan, nasa private sector, ating mga civil society organizations, ito pong call of excellence para ho mas lalo ho nating magampanan ang ating katungkulan at syempre makapaglingkod, makapagserbisyo sa ating pong mga kababayan. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Idineklara ang January 23, 2023 bilang Special Non-Working Day sa lalawigan po ng Bulacan. Ayon ito sa inilabas na memorandum ni Governor Daniel Fernando, ito'y bilang paggunita at pagpapahalaga sa anibersaryo ng pagpapasinaya ng unang Republika ng Pilipinas sa simbahan ng Baraswain, lungsod ng Malolos. Ang unang Republika ng Pilipinas ay naitatag noong Enero 23, 1899 o 124 na taon na ang nakalilipas matapos ratifikahan ng Kongreso ng Malolos ang saligang batas ng 1899. Sa pagtatatag nito, naging hudyat ito ng kasarinlan ng Pilipinas at pagkakakilala ng bansa bilang isang nasyon. Nagsilbi rin itong patunay sa kakayahan ng mga Pilipino na pamahalaan ang kanilang mga sarili. Alinsunod ang anunsyo sa Proclamation No. 117 na inilabas si Executive Secretary Lucas Bersamin noong December 22, 2022. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area lang naman po ang binabantayan ng Pag-asa at ito po ay naamataan sa layong 380 kilometers dyan po sa silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Samantala, shear line naman po nakakaapekto ngayon sa Southern Luzon at Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Norte at Dinagat Islands ay maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat at ito po ay dulot ng LPA at ng shear line. Kaya po posible dyan ang mga floods at saka po ang landslide kasi po ay saturated na yung kanilang mga kalupaan dyan. Gayon din po ang Bicol Region, Romblon at natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Magiging maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot din po ito ng shear line at ng LPA. Samantala po ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon at natitirang bahagi ng Mimaropa ay maulap din po ang papawiri na may mga pagulan. Dulot naman po ito ng hanging amihan. So posible din po dyan ang mga flash floods at saka po ang mga rain-induced landslide. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po tayo dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po papawirin. Meron lamang po inaasahan mga pulo-pulong mahinang mga pagulan. Dulot din po ito ng Northeast Monsoon o amihan. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, lalong-lalo na po yung mga lugar na naapektuhan ng LPA at ng shear line dahil mabilis na pong magkaroon ng mga flash floods dyan at saka po ng landslide. At yan ang mabalitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.